Hello and welcome back to my channel, AG Always Grateful. In this video, I'm gonna try this Zig Clean Color Real Brush. Focus. From Kuretake. So, kano nga to? Hala, nakalimutan. Ayan, 114. Nabili ko siya sa Art Bar sa may Serendra. Okay. Ano to? Super daming set. Merong, ano siya eh, nakabox na pag ganun. Tapos nakapatayo silang ganyan. Eh, nasa 1,000 plus. Tapos yung isa ko pa doon nakita 2, 5, 6. Siyempre gusto ko munang makita kung worth it ba yung bibilhin ko at wala pa akong budget ngayon. So, tinry ko muna itong isa. Tara, try natin! So, first things first. Ayan. So, ayan. Transparent lang yung takip niya. So, real brush talaga siya. Yung ends niya, parang, ayan. Ayan, o, diba? Bonggang-bongga. Talagang natutwist mo siya up until the dulo. Natutwist. Ano, ayan. Super flexible kasi brush talaga siya. Yung dulo niya is like maninip. Parang, ayan o. Ito yung sinasabi ko eh. Ayan o, diba? Para ka talagang, ano, may hawak ng brush. Yan. Diba? Bongga. Sa ink naman, ayan, bongga rin. Nagbe-bleed siya sa likod. Pero sige, let's try. Oh, diba? Grabe. Ganda. I love it. Ngayon pa lang din ako bibili nito eh. Yung ganitong, ano, variant nila. Maganda. I love it. Parang hindi ka mag-worry to. Diba kasi pag, ano, ba yun? Thick down stroke. Talaga ididiin mo ganun. Eh this one, since brush siya, it's okay if you, yung mga mabibigat ang kamay dyan for down stroke, it's okay, diba? Pero for beginner, parang, no. Kasi, talagang dapat may control ka dito eh. Yung kamay mo. Meron talagang control sa brush. Especially when you do the thin upstroke. Tapos down. Talaga dapat mag-practice ka muna. Pero if you wanna practice naman using this, it's 114 pesos. If you have the budget, you can go ahead and buy one. One color. Pero yun nga. Siyempre, highly suggested pa rin natin itong Faber-Castell for beginners. Ayaw niyang mag-focus. Okay. Magsulat tayo. Okay, so for the ratings, ganun ulit, 1 to 5 per category. Wala yung packaging kasi isa lang yung binili ko. So, for the brush tip, super, super duper, I like it. Basta, bet ko siya, charot. Kasi yun nga lang, hindi siya for beginner. Kasi, talagang super flexible ng tip niya up to the, ano, yung sa root. Bakit ka nagbe-blurred? Diba, pinakita ko naman kanina. So, hindi talaga siya for beginners. Pero if you know naman na some mga, ano, kung may budget ka naman, 114 lang, tapos you practice, okay din.
Ang alam ko, may nabili ako sa Miniso na ganito rin yung brush tip niya. Ano siya? 3 for 99. Eh, wala na. Wala na siya ngayon. So, yun ang pwedeng pag-practicean sa Miniso. Wala na ata siya ngayon. Hindi ko na siya makita kasi gusto ko ulit sana bumili. Pero wala na. So, yeah. So, 5 siya for me. For the brush tip. Yung sa ink naman, pigmented din siya, tapos minimal lang yung bleed. I'm using sketch pad from National Bookstore, Best Buy. So yeah, I love it. 5 din. Sa price, yun lang, 114 kasi siya, medyo pricey. For beginners. Actually, pricey talaga siya. Hindi siya affordables. So, yun. Kahit yung set price siya, pero worth it naman. So, yun. 4.33. Ayan. Ito po siya. Sana nakatulong ang aking munting review. So, yun. Thank you for watching. If you like the video and all of my contents, please like and subscribe. Thank you for sticking around.